Shouty po sa one people in the house. Shouty. Yan. So pupunta po tayo sa ferry guys. Sa ferry. Lasing si host. Yan. Shouty po sa one people in the house dyan guys. Yan. Shouty pa rin sa'yo guys. Kaya di ka nagko-comments. Yan. So punta tayo ng ferry guys. Shouty po sa one people in the house. Shouty po sa 3 people million in the house. May bigay kayo si Lolo. Ayan, bigay na ni Lolo. Sigurado yan. Walang nagko-comments eh. Magbibigay si Lolo ng ano? Ng viewers. Wala pa nagtamsak eh. Shouty ma! Ma, nantay. Mama, naglalakad ako papunta sa ferry. Ma, ngayon ko lang nailagay yung ano, yung bananas. Ngayon lang kasi nagbigay yung ano, yung Rihanna, Ricardo Hong Kong, Shouty. Ma, lasing ako ma. Ma, natamaan ako sa ano, sa aking ininom. Ma'am, bakit walang bigay si ano? Hello, boss, where are you? Hello, host. Hello to you, boss. Boss, where are you? I'm here in the bridge. Sir, boss, just Jincy 35. Thank you so much for coming. I am drunk, guys. I am drunk. I'm drunk. You know, lasing ako, guys. Rihanna, Ricardo, Hong Kong, thank you so much for coming. Planet Gibler, thank you so much. Yeah, GNC35, Mama Shali. At sis ang Gingfe vlog, thank you so much for coming. Sis ang Gingfe, yeah. Pupunta tayo sa ferry, guys. Lasing si host. I'm drunk. Ito, may pulis dito, dadaanan ko. Guys, naka-go live together ako, guys. My live is go live together. If you want to join me, the one, I pin the streamer. I pin the ladder, guys. I pin the, what we call this one? Go live together. If you want to join me here on the screen, you can just press the one that I pin. Boss, where are you? Thank you so much, guys. Guys, I'm going to watch your videos after my live. Lasing si host ma. Yan, thank you so much for coming. Sis ang Gingfe vlog. I'm going to the ferry, guys. I'm drunk. The host is drunk. Wait. Wait nga. Guys, thank you so much for the fellow people in the house. Ma, ba't walang bigay si Lolo, ma? I'm walking going to the ferry. I'm walking going to the ferry, guys. Note muna kayo dito, maingay. Ma, ba't walang bigay si Lolo, ma? Di na nagbibigay si Lolo, bakit? Okay, nakita ko. Thank you. You're welcome, ma.
Ma, hindi nagbibigay si Idol Oslek. Nakakulay together ako, Idol Oslek. May gusto mong umakyat, Idol Oslek. Ikaw ang ikaw ang kakanta sa taas. Dali. Yan, nakapin yung hagdan, Idol Oslek. Lasing ako, guys. Ayan o. Mapauwi pa lang ako. Lasing ako. Naginom kami ng pinsang ko. Lakas ang tama pala yung blue eyes, ma. Pasaway. Happy Fiesta! Idol Oslek! Fiesta, laging fiesta dito, Idol Oslek. Mahaba pang biyahe ko, ma. Idol Oslek, nakakulay together ako. Baka gusto niyong umakyat. Punta ako ng ferry. Lasing ako. The house is drunk. Sakay tayo ng ferry, guys. Ay, nahihilo ako, ma. Hindi ako pwede dito kasama ko sa room. Kailan pa hindi mo yung kasama sa room, Idol Oslek? Bayan, lasing ako, ma. Hi from Nottingham, UK. Thank you so much for coming, Sir Michael. The host is drunk, Sir Michael. Kita niyo tuloy ako sa... Ay, nahihilo ako. The host is drunk. Nakakulay together ako. I'm from the... Thank you so much for coming. Yeah. April 21 pa ako pakasal niya, Pinas. Lasing ako, Idol Oslek. Masaway, paano ba? I hate tuloy ako sa... Ninumnan ng pinsang ko. Nakakalasing pala yung blue eyes. Ayan. Pero matino pa rin naman ako maglakad. Nahilo ako. Lasing ako. Okay, Idol Oslek. Guys, sa mga gustong umakyat, guys, nakakulay together ako, nakapil. Yung hagdan. Ayan, sakay tayo ng ferry. Ma, madamot magbigay si si Lolo ng viewers. Ayan. Sige, abot natin yung ferry. Lasing nakakatakbo, ano pa to? Idol Oslek, tama na nga. Idol Oslek, ising ako. Nahilo ako sa ininumban ng pinsang ko. Pasaway. Madakot magbigay si Lolo ngayon. Ingat sa pag-uwi. Kung andyan lang ako, ihatid kita sa inyo. Yan, salamat, Idol Oslek. Hanap tayo ng upuan. Lasing ako. Dito na lang tayo. Saan kaya ito hinto? Dito kaya? Dito na tayo. Nahilo ako. Are you okay? Yes, Sir Michael. I always okay. The host is drunk, guys. Lasing ako. Buti nga matino pa akong nag-live eh. Ba't ang damot magbigay si Lolo? Quick live lang to, 30 minutes. Guys, if you want to join me here, guys, I pin the ladder. I pin the ladder, guys. Idol Oslek, ilang minutes ba, Ferry? Ano lang siya, Idol Oslek? 10 minutes lang. Ba't tayo magbigay ni Lolo ng viewers ko ngayon? Ma. Okay lang yan. Nahilo tayo. Yan, naalis na. Like, papakita ko sa inyo yung yung
ferry. Lapit lang pala. Oh, malapit lang siya. Ayan o, dagat. Malalim yan. Sobrang lalim. Tapos sasakay pa ako ng bus. Ito yung yung ferry. Oh. Matatalon ba ako, ma? Para mawala ng problema ko. Hindi sa problema, lalo dadagdag. Dalos, tama ba? Po sa 4 the last leg, 11 minutes na. 11 minutes, 1 minute na. CH, thank you so much for coming, 20CH. Lasing ako. Buti walang curfew dyan, 10 p.m. na dyan, di ba? Oras ko yung wala akong curfew, depende kasi yun eh. Sa akin kasi wala akong curfew, makikat ako sa bahay 11 to 11:30. Tambay ako sa baba pag maaga ako nawi. O, di ba ang ganda ng view? Ma, bakit din nagbibigay si Lolo? Wala, Idol Oslet. Yan, sa mga gusto umakyat guys ha, ako. Nakapin yung hagdan. Baka meron kasing gustong umakyat. Ma, bakit walang bigay si Lolo, ma? Shouty pa sa lahat. My heart will go on. Kata tayo guys. Ano ba umpisa? Basta mag-live ka lang tayo. Mapatayo pong ginawa ko. Every night in my dream, I feel what the I know is the one. Ay, ayun, na-stuck kami sa gitna. Ang ganda ng view. Ba't walang bigay si Lolo ngayon? Mga baka 30 minutes lang ako mag-live. Or 1 hour. Depende mga kung sinipag ako. O, di ba ang gaganda ng mga building? Nahilo talaga ako. Daymansi, Shouty, thank you so much for coming. Daymansi, walang bigay si Lolo ngayon. Daymansi. Yan, Shouty po sa mga nandyan, guys. Shouty. Well, working bros. Idol, thank you so much for coming. Idol, we're working bros. Dito tayo sa ferry. Ba't walang bigay si Lolo ngayon? Laki magbigay yun eh. Ngayon lang wala. Tatalo na ba ako, Idol Wolverine Vlog? Pag may basher ka, tatalon ba? Idol Wolverine Vlog. Tatalon ba pag may pag may basher? Lasing ako, Idol Wolverine Vlog.
Tatalon ako dito, kasalanan ni, na Idol Warvin ng Vlog, guys. Kasi isang basher yan. Sa Idol Warvin Vlog. Basher yan, guys. Asan si Bebe Mrs. Wolf? Idol Warvin. Nahilo si host, guys. The host is drunk, guys. Ingat ka, baka malunod ka na, ha? Okay lang yan, Idol Warvin Vlog. Kontrolado ko pa naman yung aking cell, di ba? Wag huminahon ka. Ganyan daw, pag may problema ka, tumalong ka para mawala daw yung problema mo. Tumalong ka daw. Ganon. Asan yung bigay ni Lolo wala. Ma'am, si Kumari siya, from Idol Warvin Vlog. Guys, nagkakulang together ako kayo para sa mga gustong umakyat. Pwede rin. Huwag mo ipagsalat. Ha, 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 ha. Ayan guys, wala pa dito yung Mrs. ni Idol Wall. Si Mrs. Wall. Yan, mga basher ko yan, guys. Guys, host, baka nalunod mga itik, kaya nawala sila. Oo nga, day, Ma'am Ki, hindi ko alam. Hindi ko alam bakit walang bigay si Lolo ngayon. Kahit lang isang araw. Nagbibigay kayo ng 50 plus, 30 pataas. Eh ngayon wala na, baka kaya na-limit ko na siya. Yan. Pero okay lang. Thank you so much for coming, Adorder, Wilda. Asan si Bebe Mrs. Wall? Nahihilo ako. Ako kanina. Naginom kami ng pinsang ko. Tulog pa siya, naghihilig. Naghihilig pa si Mrs. Oh. Pinagod mo kasi. Idol Wolverine. Idol Wolverine Vlog. Pinagod mo kasi. Nakailang round pa kagabi. Kagabi po kanina. Ay, napaano ako kanina, guys. Naginom kami ng pinsang ko. Nahilo ako. Nakakahilo din pala yung blue eyes. Yan, layo na lalakarin ko pa. Bibiyahe pa ako. LS niya. Nag-live pala siya. Busy kasi ako, may part-time kasi ako, hindi ako nakasupport ngayong maghapon. Ayun, may show na naman tayo dito, may show. Wala nang uwian, guys. Walang ganap kasi nagalit siya. Okay, Idol Warvin Vlog. Tapos naman natin, di ko nakakutan. Nag-thank you na, pasaway. Let's go, good night. Kararating ko lang, ano ba itong mga to? Magwawala na ako dito. Di na mga basher ko dyan, wawalain ko kayo. Kaya umayos kayo. Tapos na? Nagtithank you na siya, guys. Bye! Babay ka na, di lapitan na nga kita. Bye! Bye-bye daw. Bye-bye! Thank you daw, bye-bye. Karating ko lang, nagbababay ka na. Saway ka. Hanap tayo ng cute. Yan, wala nang bigay si Lolo. Pasaway naman tong si Lolo. Wala tuloy pumasok. Kahapon daming pumasok. Di naman nagbigay si Lolo. May mamsi, walang bigay si Lolo. Bigi lang dahil charge ko lang lobat na. Sige lang dahil. Thank you so much. Nakailang oras na ba ako? 6 minutes pa lang? Okay lang yan. Okay lang. Mamaya bibigay si Lolo yan. Kantahan ko na lang kayo guys ha.
You are, you are my song playing so softly in my mind. I reach for you, yet so far. I hope and I pray for you and for someday. Lolo naman pasaway, di nagbibigay ng viewers. How can I but you and I without you? If I had to live without you. La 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 la. And I... Kanta na lang ako guys ha. Yan, shorty po sa two people in the house. Binagbigay si Lolo ngayon guys. You are my song, playing so softly, my mind. I reach for you, you have to, la la la. Guys, nakagulat together ako guys ha, sa mga gustong umakyat at pumanda sa taas. Brazil lang po yung nakapin. Ayan, so ayan, video ko yung nagyayakapan. Ah, 30 minutes lang siguro guys, mag-ano ako mag-ensayo. Wala tayong tao eh. Dami nating tao pala. Basta ba itong si Lolo pinagbigay ng viewers ko. How do I what you without you? Cause I don't live without. Guys, nakagulit together ako guys. Ako lang gusto umakyat. Lalakad ako. Yan. Sige, pasok lang po kayo dyan. Makantahin natin dyan. Lalakad ako. But yung pasto, huwag ka muna dumating. Ay, Shopee po sa coffee kami in the house. Yes, nakaano ako, naka-go live together ako. Sa mga gusto pong umakyat, free po ang pag-akyat. Nahilo ako. May tama pa si ko. What's your soul? Wait lang ba yun? Tahimik ako muna ngayon. Bawat ang pagkino, sinaho, ano ko, tumuso, ako, gawin mo,
Nandiyan natin basto. Yan na ba yan? O, tama yan. Ay, sa wakas. Yan, Shopee po sa 3 people million dahan. Shopee. Yan po kung may sa taas o wala. Kung meron, yan, maganda tayo guys. Natulog na ako sa bus. Ananda, Manala, thank you so much for coming. Ananda. Thank you so much for coming, Arlanda. Arlanda, thank you so much for coming. Arlanda. Thank you so much for 3 people in the house. Thank you so much. Sige, mag-travel na lang tayo guys. Adol Jerry, Doro, Official, thank you so much for coming. Kita nyo ba? Adol Jerry, thank you so much for coming. Adol Jerry. Adol mag-ano lang tayo. Nagdaanan ko na yung tawag doon, yung ferry. Nilagay ko muna kayo dito. Sa ano. Thank you so much guys for coming. Sa travel na lang tayo. Yan. May travel ko na lang kayo. Yan. Mas kita ako. Matawa. Atin na lang. Travel ko kayo. Yes, 30 minutes ko lang na. Magkenta ako. Thank you sa 2 people in the house. Ayan ni Lolo. Hindi kami tinawag dito. Kaway. Si 30 minutes na lang. Para ko na.
Austin Road，下一站是科学县道，临南亚铁桥，New Post 100，请紧握扶手。喺就係九龍中央郵政局 N72 The next stop is 桃園 Central Post Office。下一站是九龍中央郵政局，临南亞鐵橋 New Post 100，請緊握扶手。
Rihanna, Ricardo, Hong Kong. Thanks so much for coming. We're laughing. Canton Street 拍电影是的，天中街，请赶快请走。Please hold the handle. 请紧握扶手。Sir Michael, are you on the bus? Yes, Sir Michael. I'm on the bus, Sir Michael. Sir Michael, I just make 30 minutes. Then I will end my live stream, Sir Michael. I just make it 30 minutes, Sir Michael. Am I right? Then I will end my live stream, Sir Michael. Hello, hello po, Lord. Lorena. Hello po, Lord. Ay, sorry, hindi kita na ano agad. So, itong sinayos ko. 5 seconds lang naman.
Kasama itong si Nightbot. Gandang ends, Vega, Chelsea, gandang ends. Gandang ends, sinanti kang bigyan ni Lolo viewers. Gandang ends, Chelsea. Tignan mo, dumating ka lang na isang si sila. Yan, nakagulog together ako. Sa mga gustong umakyat, guys. Nakagulog together ako, nakapin yung live. Big homie, thank you so much for coming. Sorry, Celestia, ba't po may warning ako? Sinay ko, hindi wala kasing moderator. Lotchela. Ayan, ako na Lotchela. Di ka na mawawarningan yan. How many warnings? Only 5 seconds. Show me. Because of night boat. Because of night boat, Lotchela. Naging 4 na. Ayan, ay ganun po ba? Ingat pag-uwi. Salamat. Lotchela, Iguera. Thank you so much. Ayun, naging 4 na. I come to support your sister, Jason. I'm going to watch your videos, guys, after my live. No, I connect you now. Big homie. I'm going to watch your videos right now. Maraming salamat po sa kadamit, Lord. Most welcome, Lord Shiana. Big homie, I'm going to watch your videos right now. Yan. Hello, Chela. Wait lang ha, susunod kita. Wait lang. Hanap tayo ng nantok pati ako. You got something to say shout on. Yan, ingat po, thank you so much. I'm going to watch our video right now. Next na po, Lotchela ha. Lotchela. Esquera. Yan, sinis. Big homie, very to watch your video. Balik lang po ako saglit kay Lord. Isa po ha. Ingat. Sige, Lotchela Esquera. Kasi mag-end na ako. Lotchela. 30 minutes lang ako, Lord. Exactly, I'm ignoring you. No, big homie, I'm not ignoring you. I'm here now on your YT. Here, I will show you. Here, big homie. I'm going to watch your video, big homie. Big homie, I'm going to watch your video and then next, Lord Shella. Salamat po, thank you po. Next, ipadami. Wow. Most welcome, Luciela. Big homie, I'm here on your videos. Next is Luciela. Highlights. I'm here in the highlight from this Wisdom Live. Highlights. Big homie. I already connected to you, big homie. Highlights. Okay. So I leave a comment, big homie, on your 5 videos. Second one. Thank you so much, big homie, for visiting me. You're my friend. It's already been gonna be 2 years already. Oh, I see. My friend is home. Big homie. So I leave a comment for your 5 videos to help me, honey.
So I leave 5 comments. 5 videos. I leave a comment. After finish my 5 videos, your 5 videos are big homie, then I will end my live stream. So I'm going to finish your 3 videos.